Kadalasang inaabot ng 5 hanggang 6 na oras ang biyahe mula Maynila hanggang sa silangang bahagi ng Pangasinan. Turismo ang pangunahing ikinabubuhay ng mga bayan na nadadaanan sa biyahe. Isa sa kadalasang pinupuntahan ng mga turista ang 100 Island sa Alaminos City. Pero dahil sa haba ng biyahe, ang ilan sa mga bayan hirap na marating ng mga turista. Bagay na nais masolusyonan ng pamahalang panlalawigan sa pagpapatayo ng PLEX o Pangasinan Link Expressway. The province will not even spend a single centavo on this project. And the province will be a major partner in terms of ownership, in terms of revenue, of what we will now call the Pangasinan Link Expressway. Nito lamang 8 ng Hulyo, ipinasakamay na sa San Miguel Holdings Corporation ang konstruksyon ng Pangasinan Link Expressway. Sinang-ayunan ito ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan. If this too will be realized, tourism growth together with investments, it will entail a lot of job opportunities for Pangasinenses. They will not go to other places to work because it will be available in this province already. Kung magkataong maumpisahan ang Phase 1 ng konstruksyon, babaybayin nito ang 42.76 kilometers mula sa bayan ng Binalonan hanggang Lingayen, Pangasinan. Pagdudugtugin nito ang mga bayan ng Binalonan, Manawag, Calasiao at Lingayen. The corporation saw our vision. The corporation saw our seriousness, our perseverance in order that this project may come into a realization. Ang naturang konstruksyon ay nagkakahalaga ng 34 billion pesos at inaasahang matatapos sa loob ng 4 na taon. Kung matapos mula Binalonan hanggang Lingayen na kadalasang inaabot ng higit sa 1 oras na biyahe, magiging 20 hanggang 30 minuto na lamang. After being duly seconded and hearing no objections, the proposed resolution is hereby approved. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Board Member Cesar. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.